Alright, ito na yung mga products na ginamit ko kasi nagkasakit yung aking lalamunan, nagkaroon ng tonsillitis, nilalagnat ako, nanginginig yung aking katawan, sakit ng buong katawan ko, parang hirap na ako makalakad, masakit ang ulo, trangkaso, grabe. Pagkagabi, grabing ano ko dahil sa tonsillitis at saka may singaw pa. Intindi ng naranasan ko, pero ito yung mga iniinom ko. Unang-una, uminom ako ng Intra. Ganito karami, oh. Intra, tatlong ganito. Nung unang gabi, dalawang ganyan. Dalawang takal. Tapos, dalawang Nutria. Dalawang kapsul. Isang inuman ko lang yan. Alright. Pagkatapos, iniinom yun. Yung Intra, iniinom. At saka maganda namang products yan dahil more on herbal, mga herbs, fruits, vegetables, and barks, mga plants and flowers. Ito din yung Nutria, mga herbs yan po, fruits, plants at vegetables, mga leaves. Ito yung iniinom. Nutria, dalawang capsule, at Intra liquid juice. Napaka effective po yung mga products na to kapag mayroon po kayong naranasan na ganon. Sa aking naranasan na napaka tindi ang sakit ng lalamunan, nilalagnat, may singaw, may tonsil. First time ko naranasan na gano'n na sa aking buhay. Ngayon lang talaga. Kaya napakahirap, masakit yung katawan. Grabe. Napakasakit sa ulo. Tapos itong isa, Bactidol. Ito yung i-gargle mo, yung i-ano mo sa ilalim ng yung bunganga para mga ano din yung mga bakterya mamatay. Hindi ito iniinom, ha. Gina ano lang to, gargle. Mumog mo sa buong bunganga mo at lalamunan. Mga ilang seconds lang. Pagkatapos, idura. Gabi ako nalalagnat. Kinabukasan, sa awa ng Panginoon, ginamit po ito at kinabukasan, wala na yung naramdaman ko. Wala na yung lagnat, wala na yung tonsillitis, wala nang singaw. Ang ganda ng aking pakiramdam. Kaya subukan nyo ito mga kaibigan, mga kamag-anak, mga kapatid. Kapag kayo ay magkaroon ng ganitong karamdaman, ito ang gamitin nyo within 24 hours. Sa akin, mga after 1 hour, nag-effect na agad yung maginhawa na po yung aking pakiramdam. Lalo na yung lagnat. Ganda ng mga products na to. Kaya
ito ang gagawin nyo kapag mayroon kayong ganitong naranasan sa akin. Mayroong tonsillitis, mayroong singaw, mayroong lagnat, masakit yung ulo, masakit yung katawan, masakit yung lalamunan. Parang napakahirap ang iyong kalagayan kapag tuloy-tuloy yon. Pero kapag ito ang gagawin mo, madali lang. Mga 1 oras kapag gagawin mo yan, siguradong maginhawa na yung pakiramdam mo at kinabukasan, gagaling ka na sa tulong ng ating Panginoon. Kailangan mo lang na mag-pray at uminom ng ganito. Huwag hayaan na lumala ang iyong sakit sa katawan. Kahit mayroon kang lagnat, sipon, ubo, tonsillitis, ito ang gagawin mo. Kasi naranasan ko po ito. Kaya maganda yung effect ng products na ito. So ngayon, inumin ko yung yung isang baso na Intra. Ito yung Intra, oh. Masarap to. Masarap ang hagod sa lalamunan. Sarap. Pagkatapos ng Intra, ito naman dalawang kapsul. Ganyan. Ganyan, oh. Sabayan. Kinabukasan, wala na lagnat mo. Ito ay pagkatapos ng dalawa, ito naman yung panghuli, yung Bactidol. Ito yung imumog lang, hindi iniinom. Napaka-effective po yan, mga kaibigan. So ito lang po yung sinishare ko sa inyo para lang po ito sa home remedy. Sa akin, tulad sa akin naranasan, kung gusto nyo lang gayahin, para hindi na po kayo magpunta ng ospital, lalo na ngayon, mahirap yung magpa-check up dahil punuan yung ating ospital. So, kailangan natin ng home remedy. So, ganun lang mga kaibigan. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Nels Par.